Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol, And Tita Tanya Chinita. Ox lang po bang magka-crush sa taong may asawa na? Feel good morning sa mga suking tagapakinig at tagapanood ng programang mga katas ng nakalipas. tawagin nyo na lang po akong Pati ng Las Piñas City. Single po ako at nasa 40s na po ako. Nagkaroon po ako ng trauma sa ex ko dahil for 8 years di pa rin kami nagkatuluyan. At matapos yun, hindi na ako nagkarelasyon ulit. Nagkaroon ako ng 2 ka-situationship pero hanggang dun lang. Pag kasi dumadating sa punto na
feeling ko manghihingi yung lalaki, lalo na sa pera o kaya mangungutang, binibreak ko na po. At itong katas ko ay tungkol kay Kevin, na dati kong kasama sa trabaho. Pareho po kaming supervisor. Pero magkaibang departamento. Naging close po kami at magkaibigan. At ayun nga, tinatanong ko sa inyo kung okay lang ba magka-crush sa kanya kasi may asawa na siya. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. May kain lang kayo ha. Ano yan, pa-thank you ko yan sa inyo for Uy, how many years din tayo nagsama dito sa kumpanya. nakakalungkot naman. Oo nga. Gusto kong sumaya kasi maraming pagkain, minsan lang to. Pero nakakalungkot kasi syempre na-attach na kami sa iyo lalo ako. Hoy Kim, ba't ka nangyayam dyan Kim? Ha? Hindi kasi mabuting katrabaho to si Kevin, napakabait eh. Naalala mo Salamat. Kevin, dati pinautang mo akong gipit na gipit ako. Oh, hindi mo pa nga nabayaran yun, di ba? Yun nga eh. Ba't ka ba pala sagot? Si Kevin yung binibigyan ng Sponsor naman ni tribute Kevin. eh. Buhay pa yan, may tribute. Para marinig. Ay, Ay, pero may niready nga pala. Uy, Bong, i-play mo na yung AVP natin. May niready kami sa yung presentation. Teka lang, buhay pa naman si Kevin. Magpapasalamat. Teka lang, ano ba yung pinaprint? Ano yung pinaprint mo na tarpaulin, Kim? Ba't may kalapati yan? Good luck, Kevin. Tapos may kalapati. Si Kevin kasi, ano yan, simbolo ng katahimikan at pagkakaisa dito sa opisina. Kaya, yan, Tsaka may dadating bulaklak. Trixie, andyan na ba yung bulaklak sa laban? Bakit corona yan? May sash pa? Ay, pero Kevin, totoo ha. Mamimiss ka namin. At may... Oo nga, Kevin. May friend din kami na ayan, malungkot. Kasi mas lalo kanyang mamimiss. Kunyari pa. Huh? Ako? Hindi! Di ba? Nanahimik ako dito, kumakain ako ng Malungkot yan. chicken Uy. pastil. Ba't malungkot ka naman? Pati. Hindi. Puyat lang. Pero, may ako nasasabihin kasi mga chismosa ito mga katrabaho. Sabihin mo na, nandito kami. Paano namin maichismis yan kung di namin malalaman? Oo nga, girl. Sabihin mo na. May regalo ko sa'yo bago ka umalis. Da? Di ba Abala ka nag-vape pa. ka? Yan. Ay, wala Pinagkunan ko na. yan. Pass na ako dyan. Ah, Oo, kasi... so hindi mo to tatanggapin? hindi, remembrance na lang, pero hindi ko nagagamitin. May sulat ko yan. Mamaya mo na basahin kasi ito mga kasama natin chismosa yan. Pwede kami magbasa, Kevin. Oo O, dali, play nyo na yung AVP presentation. Dali, AVP, dali. O, Judge Bishop. Talagang may pa-AVP, Oo. AVP pa kayong nalalaman, ha? Oo nga. Bay, inanda talaga namin yan para sa'yo, bay. Yung Dali, play mo. AVP Yung, bay. yung dramatic, ginamahan mo ba yung dramatic background song dyan? Oo. Dali, sige. yan o. Huwag Panoorin mo, bay. kabaya ka, huwag kabaya ka. Nayaan naman ako. Ay, taka lang. Kailangan ba talaga mag-New Zealand? Oo, eh. Hmm. Kailangan ko sumunod sa misis ko doon. Tsaka, yun na, kami ng mga bata. Napaka-ideal husband mo naman. Sana all. May kapatid ka pa ba? Ano sinasabi? Ay, mga ganyan. Delikado talaga. Wala eh. Babae yung kapatid ko eh. Hmm.
Pero may kaibigan ako. Pakilala kita. Joshua. Gusto mo? Si Joshua, si Adam. Gusto mo ba? Kaibigan mo yun. Eric. Gusto ko yung parang Si Mark. ikaw, may kahulma ka pa ba? Yung hulmahan. Kulang na lang sasabihin niya kung may clone ako. Si... Kevin. Mm, Ah, si Jason, yan. Ano ko mahal sa'yo? kita as a office mate. As an office mate. Sorry. Mahal din naman kita eh. Ha? Bilang katrabaho ko. Thank you. Thank you din kasi alala ko nung bago ako maging supervisor, tinulungan mo ako nun eh. Wala yun. Huwag mo nang alalahanin yun. Wala yun kasi Balita- mahal nga kita eh. Ano? Bilang katrabaho kasi co-supervisors tayo eh. Balita ko nga eh. So- May mapopromote daw eh. May maging manager. Ikaw yan oh. Kaya nga sinabi ko sa'yo kung bakit mag-New Zealand ka pa kasi ikaw na yung susunod eh. Ba't Ikaw ako? na, nakita ko kahapon, di ba? Nung nag-file ka ng resignation 1 month ago, biglang emergency meeting execom. Bakit daw? Nag-iisip kung sino yung papalit sa magiging manager ka ni Sana. Kaya biglang No napaisip. way. Ikaw yun. Di ako Hindi yun. ako yun. Ikaw yun. Ikaw yun. Sayang Saka- naman. Pero baka, ano na ba talaga? Final decision na to? Final na. Yung kotse ko, binenta ko na nga Hindi eh. na kita makikita. Ano ka ba? Uwi-uwi pa rin naman kami sa Pinas. Siguro pag holidays. Ganun. Dito Siyempre, kami hindi magpapasko. mo na ako kikitain nun kasi siyempre priority mo na yung kamag-anak mo. Pero baka lang pag may time ka, mag-chat ka, nasa Oo naman. WhatsApp. Magre-reunion tayo. Ano ka ba? Pag nakauwi kaming Pinas, magre-reunion Baka tayo. drawing yan umasa lang ako. Kailan ba ako naging drawing sa inyo? Kahit dito sa office, di ba? Uy, huwag mo akong kalimutan. Special ka sa akin. Oo, ba't naman kita kakalimutan? Special ka nga sa akin. Ikaw rin naman eh. Talaga? Special ka rin naman sa akin eh. Ano ibig sabihin nun? Kaibigan. Girl. Kaibigan. Oo, basta Pwedeng... mag-ingat ka dito. Ha? At saka, sana naman, pagbalik ko, may boyfriend ka nang ipakilala sa akin, no? Nagpas-nagpas ka na sa kalendaryo eh. Hindi ba pwedeng magkaibigan Juicy. premium? Ano kaibigan premium? Yung kaibigan premium, yung may ginagawa kayo, kahit magkaibigan kayo, kumbaga mas maganda yung subscription. Mas maraming features. Loko-loko. Hindi, yung nag-chat lagi. Ikaw naman, anong loko-loko sinasabi mo? Kilala mo ako at loyal to, di ba? Wala naman akong sinasabi. Wala akong Loyal sinasabi. Sana lang. Hindi, sinasabi ko nga. Basta Alalahanin pagbalik ko, mo, pakilala mo yung lalaki sa akin, kilatisin ko yan. Para namang gusto mo talaga akong magjowa. Oo nga! May iniintay ako, no? Ay, nako. Basta, Paano yung tawa? ingat ka dito. Ano yung tawa? May hinihintay ako eh. Nakakabuy. Ay, hindi siya pumayag ng kaibigan premium. Pwede mag-subscribe. Inaamin ko po, Colin Tits, na crush ko si Kevin. Hindi ko na nga napigilan na sabihin. Muntik ko na masabi bago siya umalis kasi hindi ko na ulit alam kung magkakaroon pa ng pagkakataon yung ganong closed door chat namin. Masaya ako na malungkot pero ganun talaga. May asawa eh. Fast forward after 4 years, nabalitaan ko na lang na namatay po yung asawa ni Kevin. Nagkasakit po yung misis niya at umuwi siya sa Pilipinas. Huwag niyo po akong husgahan kung medyo parang nalilito ako kung ano yung mararamdaman ko, kung malulungkot ba ako. Pero sige, makikilok sana lang ako kay Kevin. Kaya nung
nakipagkita siya agad ay pumunta po agad ako. Oh, kumusta kayo? Parang lalo kayong bumabata. Ay, ikaw nga paring Kev, grabe. Parang Grabe. pumuti ka na sa New Zealand. Ibig sabihin talaga legit yung gatas dun, no? Oo, puro beef nga eh. Rekta na sa dede ng cow, ganun. Oo, gagayo, chup-chupin mo na. Mama, chup-chup-chup. Akong bahala sa'yo. Ay, Grabe ka talaga na, Kevin. sana. Pero, Pero bakit? yung isa dito nagpakahoy ka. Pero condolence nakikidalamhati kami sa nangyari. Ba't parang di ka naapektuhan? Huwag kang ganyan, Kim. Gusto mo talaga magluksa eh. Hindi. Par. Condolence nga pala, par. Pwede mo magpasalamat, pero pangit naman salamat. Okay Anyway, lang yun. yun naman. Pero ang- nagpadala kami ng cornic Ako eh. Ano ba dinadala mo? Chichacorn. Ako yung dragon seed, bye. Alam nyo, hindi Alam mo, wala talaga yan sa kayo Diyos. maseryoso sa utak. Ako, Kev, padala ko na. Ding-dong. Ding-dong sa'yo. At least mix, di ba? Oo nga, sa bagay. Hindi, salamat sa suporta nyo. Yun naman kasi request ni Mrs. na dalhin dito yung abo niya. Tsaka okay na. Saan mo ilalagay yung naayos. abo niya? Sa columbarium, di ba? Spell columbarium, bong. Abo. Gusto mo talaga. Columbarium? Ano meron sa columbarium? Abo. Oh, Ang galing wala mo. ba basic? Pero, totoo. Kaya, masakit man, malungkot man, Condolence pero Kevin, okay ka lang? Gusto mo labas tayo mamaya ng office mates, pero baka busy yan sila eh. Wow, labas tayo mamaya tapos busy sila. Mag-OT yan parang sila. halatang-halata na gusto ko may isama. Di ba? Pero, ay, nako. Ha? Ano? Wala. Labas lang muna ako. Mahangin lang ako. Basta, order lang kayo dyan ha. Kasi kararating nyo lang din naman. Samahan mo kaya ako. Usap tayo sa labas. Yes! Umiyak ka, wag kang maya sa akin. Hindi kita i-judge. Asawa mo yun, no? Kaya nga eh. Ako na bahala sagot sa mga pagkain. Namiss mo ba dito? Oo. Namiss ka ng mga katrabaho natin sobra. Ay, nako. Nakakamiss din eh. Pero, Namiss din kita. miss din naman kita, no? Pero, Para namang, na, no? Para naman labas sa ilong. Ang sincere ng pagkasabi ko, namiss. na-miss din kita. O, hindi ko nalilabas yan ha. Kasi totoo naman eh. Ano ba? Tatakpan ko pa yung bibig ko? Oo. Nahiing ko yung bibig mo. Akin na, hawakan ko nga. Bakit mo ko inahawakan? Baka pag-isipan nila magjowa tayo sana. Grabe naman to. Tatawa na to. Ba't ka namumula sa joke ko? Ba't ka namumula? Huwag kang tumawa, Kev. Huwag kang tumawa. Ba't ka namumula? Uy, nagluluksa tayo. Nice ka tayo. Ay, no. Pero anong plano mo? Wala. Babalik. Tapos, yun. Pabalik? Di ko alam, pero lungkot eh. Sorry. Kailan yun? Huwag mo to lagyan ng mali siya. Sa akin na lang yung mali siya. Uy, Salamat. sorry. Sakit. Hindi ko in-expect na iiwan niya rin kami pala. Salamat, Pati. Salamat. Bumalik po ng New Zealand si Kevin.
malungkot, pero alam niyo po, simula noon, araw-araw na kami magka-chat at magka-video call. Kahit anong ginagawa niya, ina-update niya ako at ganun na rin ako. Pero parang bumabalik po yung trauma ko sa mga past relationship ko. Kaya parang, ano ba, itotodo ko ba to o bibigay ako? Kaya naman, isang araw, natakot ako kasi 3 days po hindi nagparamdam si Kevin. Hindi rin siya nag-online. Ay, kaya ko to, makaka-move on din ako. 3 days na hindi siya nag-chat. Ayan, kasi na-attach agad eh. Tao pa. Ay, salamat dito Uy. na ako sa bahay. Ay. Kumusta? Kevin? Oo. Pao nga! Ikaw Bakit? ba yan? Ako nga, bakit mo hinawakan? Aray ko, bakit? Di ka nagparamdam. Bala ka dyan. Kaya nga nandito na ako eh. Ba't nga? Mag-file Asan ka na ng leave. O babakasyon tayo sa New Zealand. Kaya ako nandito, susunduin kita. Bakit mo susunduin? Ba't pa tayo magbabakasyon sa New Zealand? Pakilala kita sa mga anak ko. Kung willing ka. Kinikilig ako. Ano? Ano yung papakilala mo sa akin, sa kanila? Ano yung papakilala mo? Meet your new mom. Bakit? Bakit? Ayaw mo ba? Mukha bang ayaw ko. Kinikilig na nga ako mula ulo hanggang baba. Seryoso? Talaga? Nangkikis ka! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito?
Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano, 9 months pa lang. Ano yun man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 20. Tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido.
Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Bakit sabi nila kapag ka nagkaroon ka na ng trabaho, mabibili mo na lahat ng gusto mo? Hindi po ito totoo. It's a prank! Yan din yung sabi sa akin ng nanay ko eh. Sabi ng nanay ko sa akin dati, Nak, mag-aral ka ng maigi. Pag nag-aral ka ng maigi, makakakuha ka ng magandang trabaho. At pag nakakuha ka ng magandang trabaho, lahat ng gusto mo ay mabibili mo. Tama. It's a scam. Ay nako, nakakalurky. Totoo nga, yun yung mga realization ng iba, no, na pag may trabaho na sila, Akala nila gagaanan lahat, pero ano? yung iba na-realize nila na may kaakibat palang responsibilidad. Totoo. Yun talaga yun. Hindi po yung sinasabi natin na nagtrabaho na tayo, tapos na, ito na yung ultimate na. Sabi nga nila pag nagtrabaho ka, kikita ka eh. It's a scam also. Pero siguro para sa mga anak ng duke, Ayan! di ba? Pwede. Pwede, posible, di ba? Kasi wala silang babayarang bahay. Kaya nga, Hindi ganon. kasi singilin ng nanay, Nak, pambayad sa Bakit kuryente. naman, wag ng duke yung example? Ano? Politiko. Okay! Mga Nepo babies. Nepo babies, di ba? Ay, nako. Pero totoo yun. Hindi, yun yung katotohanan. Para po sa, ang daming graduate. Recently, madami pa tayo nakikita ng mga pictures ng mga, and the videos kumakalat sa ating mga friends on social media na mga kakagraduate pa lamang, ganyan. Hindi po namin na isusugarcoat ang lahat. Welcome to the world of the unemployed. Charas. Hindi, welcome to the world of the unemployed. Correct. Pero dahil unemployed ka, ibig sabihin, gagawa ka ng paraan para maging employed ka. And ang katotohanan talaga sa lahat, hindi po lahat ng ina-applyan natin, maganda talaga ang sweldo, maganda ang benefits, malaki lahat. Minsan kailangan din natin na mag-umpisa muna sa gathering experience, mga ganyan. Swerte kung meron naman malaki agad. Tama. Kasi meron naman yata talaga. Hindi lang sa atin na spluk, Diego, di ba? Well, ito yung gusto naming malaman. Ang Nicole Yala ba pagka-graduate, nagtrabaho ka agad? Oo naman. Hindi ako anak ng duke. Hindi rin ako nepo baby. Kasi merong mga ganyan, di ba? Magpapahinga muna. Ay, walang pahiya-pahinga. Sa panahon natin, hindi pwede Hindi magpahinga uso eh. Ngayon yata parang uso eh. Oo. Wag nating iuso Hindi mo kasi sila pwedeng pilitin. Oo, parang kung gusto pa nilang magkaroon ng time off para mag-isip-isip, ganyan, gawin. Oo, kasi Iba sa na akin talaga, napaka-fragile ng mga kabataan sa akin ngayon. na habang nag-aaral ako, nagtatrabaho na ako. May mga ibang ganyan, 'di ba? Oo. So, hindi ako tumigil. I don't remember na hindi pa nga ako nakaka-graduate, may kumuha na sa akin. Ayun, So wala talagang moment I realized na tumigil ako eh. Oo. Hindi pala talaga ako tumigil. Dapat yung Hala. tuloy-tuloy. Diba? At and it's not a bad thing. Yes, Kaya nga siguro kapag ka may pagkakataon na magpahinga, may pagkakataon na rumampa, ginagawa ko. Kasi totoo nga naman yung sagot sa tanong mo. And ito, itanong din natin sa ating mga sarili yung ilang taon na po nagtatrabaho, diba? Pagka-graduate po ba, nagpahinga po ba kayo? Yan, oo. O nagdire-diretso po ba kayo? Yan, Ganyan. tingin ko sa generation natin, parang normal yung ganyang setup. Kasi una nakita natin yung sitwasyon ng pamilya natin, ng mga Yan, magulang natin. Na correct. gusto natin makatulong kaagad. True. Oo, Gusto natin na gumaan-gaan ang kanilang buhay. Oo, pero yung mga generation ngayon, yung parang... Hindi naman natin nilalahat Oo. Napabalitaan lang namin. Oo, marami na magpapahinga daw muna. Yun. Discover themselves. Tapos nagagalit sila pag sabihin na, uy, tumulong ka naman. Ay, bakit obligasyon ko ba yun sila? Ayan, diba? Totoo naman. At yun naman din yung tinatry i-correct
Oho. 'Di ba na hindi natin pinag-aaral yung mga anak natin for the purpose of eventually sila ang magsalba sa buhay ng mga Oo. magulang. Pero bilang tayo ay nagmamahal sa ating mga magulang at mga kaanak at kapamilya, hindi din naman natin sila totaling pababayaan. O, tsaka ako minsan na misinterpret yung ganyan O ano, maghanap ka na ng trabaho, di ba, graduate ka na, parang feeling nila, pinipilit mo sila. When in fact, ang totoo po niyan, gusto mo sila na magtrabaho na para sa kanilang sarili. Yan. O, kasi baka mapag-iwanan sila ng panahon. Ang Correct. bilis pa naman ng transition Totoo. ngayon. Hindi ka lang, makalimutan mo na yung mga ano, wala ang bilis nga. Totoo ka. Ang bilis nga ng transition na nagkaroon lang ng mga panibagong mga hearing, nakalimutan na ang flood control. Ay, nakalimutan ayun ba ba? yun? Sure. Yun ba yung sinasabi mo mabilis makalimot? Ay, alin ba? Philippine na baon. Ay! Allah! Ay, tawa-tawa na lang natin. Ay, Kawawa naku ng mga po. Pilipino. Oo. Pero wala ganun talaga. Mag-work. Yes. And ang katotohanan, babalik tayo, hindi po porke nagtatrabaho, talagang automatically gagaan ang buhay. Pero dahil ganun, hindi na ibig sabihin, magdodoble tsaka triple kayo. Oo. Yun. Kaya ako minsan, di ba, iba yung feeling na halimbawa, yung medyo nag-relax ka, parang na-appreciate mo, parang ang sarap naman ng feeling ng ganito na, lalo na yung nag-disconnect ka, wala kang obligasyon. Correct. For example, lumayo ka. Ako, nung nakaraan lang. Nung weekend. Nung weekend, yung parang ang sarap na yung wala kang ginagawa. Oo. Diba? Pero aminin mo na, alam mo, speaking of ganyan, no, madaming tinanong mo kanina sa akin, Jegs, kung tumigil ba ako simula nung nag-graduate ako. Hindi. Oo. Hindi pa nga ako nakaka-graduate. Meron na akong May trabaho na na. ako, Oo. 'di ba? Tapos dire-diretso na siya hanggang ngayon. And I'm sure dire-diretso pa rin siya hanggang mag-retire ako. And I know of a lot of people na dahil ganun yung lifestyle nila, katulad ng meron tayo na dire-diretso, Oo. 'di ba? Pagdating ng time that they have to retire, nagkakasakit sila kasi wala silang ginagawa. Ayun, totoo. 'Di ba? May mga ganun talaga. Nanghihina sila. Nanghihina talaga Kasi nga sila. nasana yung katawan Correct. Oo. Hala, baka manghina tayo. Anyways, hindi pa naman natin alam yung mga mangyayari sa future. Oo. Pero ako para sa akin na let's just live one day at a time. Minsan na normal lang naman para sa isang tao na ramdam ng inis o kaya impatience. Oho. 'Di ba? Parang nagmamadali tayo na sana. Kaya naman ako nagtatrabaho para kumita pero bakit parang hindi naman ako kumikita? Oo. Parang nagtatrabaho ko isang kahig isang tuka, 'di ba? One day at a time. Tama. Eventually when the time comes, 'di ba? Na panahon mo na para mag-harvest ng iyong mga pinaghirapan, 'di ba? Basta as long as ginagawa mo rin yung part mo, Oo. hindi yung maghihintay ka lang kung anong pwede mangyari sa iyo. Tama. Gagawa ka rin ng mga kikilos ka din, ika nga, just do your best and God will do the rest. Oo. Dadating din yan, pero one day at a time lang tayo. Simplihan mo lang, huwag ka masyadong harsh sa sarili mo. Kasi kung minsan pag pinipiga mo yung sarili mo, mabilis kang nauubos. Ay, kasalanan ng social media yan. Totoo. Kasi, totoo. Totoo. Kasalanan ng social media yan. Kasi nakikita mo yung mga kaklase mo. Nakikita mo siya Hahabulin mo. Totoo. Nakikita mo na nakabili na ng ganito, nakapunta na sa ganyan. 'Di ba? Maghahabol ka, may isip ka na, parehas lang naman kami, mas bobo pa nga yun sa akin dati. O, di ba, naalala ko tuloy Oo. yung fina-follow ka na ina-unfollow ka. Oo, correct. Fina-follow niya ako, pero nung time na na-meet ko siya finally, fan to eh. Sabi ko, tag mo ko Oo. Sabi niya, ay naka-unfollow ako sa'yo ngayon eh. Pero nung nakita niya ako, mangyak-yak, sabi niya sa akin, mas maganda pa ako kaysa kay Ellen Adarna. Sabi ko, huwag ka maingay, nakakaya sa mga tao. Sabi niya sa akin, promise, mas maganda ka kay Ellen. Ay, nasa Pure Gold kami na, lakas-lakas na boses niya. Mas maganda. Sabi niya, kasi ako nakita ko na si Ellen Adarna, sabi niya. Pero hindi ako yung parang na starstruck sa kanya, sa pagkaka-starstruck ko sa'yo. Sabi ko, shh, huwag ka maingay, nakakaya sa mga kapitbahay. Tapos bigla sabi ko sa kanya, tag mo ako sa picture natin ha. Tapos sabi, hindi ako pinapalo. Pagkatapos niya sinabing mas maganda ako kay Ellen Adarna. Kasi nga, anong konteksto? Kasi nga, nakita niya magka-batch kami. Pero bakit mas popular ako or bakit may award ako, siya wala, mga ganon. Kaya nga kasalanan ng social media itong nararamdaman natin na insecurity and pain and anxiety. Correct. Kasi parang feeling natin na huhuli tayo. Ayan. Hindi, kung alam mo naman na ginagawa mo yung what you can, hindi ka naman nahuhuli. Oo. Tandaan mo, God's plan is always on point, precise, 'di ba? Nakasukat. Oho. Yan. So kung
kung nasan ka ngayon, doon ka kasi talaga dapat at this point in your life. Correct. So, one day at a Nakakapagod time. din naman talaga. Kaya kung minsan nga, pag may time, pag nakakalabas ako ng radyo, Yan. ayan yung mga namimit natin, yung mga sa Toda. Yun. Lagi kong sinasabi na nakakapagod ang buhay, Correct. especially ngayong crisis. Mm. Pwede tayong magpahinga, Pwede. pero bawal tumigil Bawal. para sa pamilya natin. 'Di ba? Pwedeng sumuka pero hindi susuko. Yan. Kasi lahat tayo Oo. parang nasusuka na tayo Correct. sa stress eh. 'Di ba? Mhm. Totoo 'yun. Tsaka sa mga nangyayari sa pagod, sa, saan? Oo. 'Di ba? Parang nakakasuka, pinaglololoko nyo ba kami? Pero hindi tayo susuko. Tama. 'Di ba? Dadating yung panahon ng ginhawa pa rin, Mhm. 'di ba? Everything will be a-okay eventually. Correct. Ganon. Oo. So one day at a time. Kagaya na lang kanina yung kasi wala tayong coding yung sasakyan eh. So Nag-grab kayo. nag-grab kami. Nung pabalik na kami dito, biglang na flat. Ay, si Kuya. Oo, sabi ni ng driver, sabi niya, "Sir, sige po, lipat na lang po kayo." Mm-mm. Sabi ko, "Kuya, may spare tire ka ba?" Sabi niya, "Oo." "Kuya, wag ka mag-alala, hindi ka namin iiwan." Ayun. So kumbaga, we live by our principle dito sa Love Radio, yung jingle natin Na kasama mo. mo. Oh, maging malungkot man ang pinagdaanan. Kaya yun. So tinulungan namin siya, magbaba ng gulong, pagpalit ng ano. Buti na lang alam talaga ni Lord ang ginagawa niya. No. Hindi niya inalaw na ako yung sumama today. Kasi kung nangyari yun, tas ako yung sumama, cheerleader lang ako. Wala ko na iambag dun sa gulong. Oo. Di ba? So yung mga ganyang kasimpleng mga bagay na naiparamdam mo doon sa ano na ang sarap ng feeling. Kaya tuwa Correct. si Kuya na hindi namin siya inabandona. Tama. Oo. Sa gitna ng krisis, Oo, di ba? sa gitna ng krisis, dapat ganun po tayo. At don't give up because Oo. there will always be people who will help. Mhm. Sabi nga hindi naman tayo sinasabak sa mundong ito ng mag-isa. Oo. Tandaan natin na may mga tao na willing pa rin na tulungan tayo. May mga taong aalalay. Oo. 'Di ba? So take each day at a time, Ayan, 'di ba? ganun lang yun. Relax ka lang. Oo. The best is yet to come. So kung ngayon kabisyo feeling mo wale, Oo. ngangay, nagtatrabaho ka para sa wala, ngayon lang 'yan. Oo. Bukas ulit. Bukas ulit ganyan. Sa Oo. sunod na ulit bukas ganyan. Pero magbabago naman 'yan. Mhm. Alam mo kapag ka nag-reflect ka sa buhay mo, mag-iisip ka rin Madami ka ring mga moments na malayo pa, Mhm. pero kahit papano, malayo na rin din. Yun yung isang particular moment na na-realize ko na naiyak ako habang nasa Japan ako recently is yung nakita ko na nagcha-chopsticks yung anak ko. Mhm. Naiyak talaga ako, tumingin lang ako sa malayo. Sorry. Nagcha-chopsticks lang yung anak, umiyak. Bakit? Ano daw? Nag-chopsticks lang yung anak, umiyak. May kwento yan. Ako po si Diego Bandido. Kasi nga marunong na siya mag-chopsticks. Dati pangarap ko lang yon. Nicole Yala. Naiyak nga ako talaga. Kasi parang Kwento mo sa amin, bakit ka naiyak? naiyak ako kasi basta nakikita ko medyo expert na siya pagdating sa pag-chopsticks. I mean like Sino yun? Si Prince? si Princess. Si Princess. At si Princess kasi natuto lang siya on her own Mhm. Tumatawag na bakit ka tumatawag? Why are you calling? Is there wow, naka-lipstick? Oh, wait lang, babe, wait lang. Ayan, so, natuto siya on her own. May feeling kasi ako dati, Jegs, na kapag ang isang tao ay marunong mag-chopsticks, mayaman lang sila. Oo, totoo. Diba? Kasi ang mga regular na mga Pilipino nagkakamay. Totoo. Bukod doon, kutsara, tinidor. Oo. Sino lang ba yung nagcha-chopsticks? Una yung mga kumakain sa Japanese restaurant. Correct. Nung araw, hindi pa naman po uso na medyo affordable ang tempura or affordable ang mga tonkatsu. Para lang po yan sa mga mayayaman. Noon Oo. Diba, Jegs? Oo. Mayaman lang yung nagcha-chopsticks. Mayaman lang yung yung nakakapunta sa Japanese restaurant. Kaya ever since then, may feeling ako na pag marunong mag-chopsticks, lalo na kung bata pa, mayaman yan. Parang lumaki siya sa maganda at maayos na environment kasi Kasi hindi siya normal para sa ano. correct. Sa Pilipino, extra skill siya Ba't ka magcha-chopsticks nagkakamay nga lang tayo or ba't tayo magcha-chopsticks sa kultura ng Pilipino, kutsara tinidor. So ibig sabihin, nag-extend siya beyond just the Filipino culture. So kaya nung nakita ko siya, tapos na-realize ko na hindi lang siya basta-basta nagcha-chopsticks. Hindi lang siya basta-basta marunong mag-chopsticks.
nagcha-chopstick siya sa mismong Japan. Alam mo yun? So, para bang, kaya ako naiyak, tumiyak ko sa malayo, naiyak ako ng konti kasi yung wala makakaget sa akin eh. Na pag tinanong ko ng asawa ko, ba't ka umiyak? Sabihan ka na naman Sabi, sa parang bakit? tanga. Parang tanga to, ba't umiyak? So, di ba ang weird para sabihin ko sa kanya, Kasi nagcha-chopstick si Princess. Diba, nagcha-chopsticks kasi si Princess. Pero para sa akin, Sabihan ka na sa butch ang tanga mo. Parang tanga to, butch. Pero kasi kung lalaliman mo siya, Jegs, Oo, totoo. ewan ko, baka it's a girl thing lang or mga sugat ng kabataan. Kung lalaliman mo siya, ano siya nanggagaling siya dun sa growing up, hindi ako natuto mag-chopsticks. Totoo naman. Never natin experience yun. Actually, nag-chopsticks na lang ako, nag-work na ako. Oo. In fact, hindi lang nag-work na paka-graduate, hindi. Parang nasa Love Radio na ako na medyo maayos na yung buhay ko. Ganon. Ka-recent. Oo. Alam mo yon na, So- and for me, kaya siya nakakaiyak kasi yung pangarap ko dati is normal lang ng anak ko ngayon. Yun yung, Kasi doon ako mataas ang nanggagaling. tingin natin sa mga taong gumagamit ng chopsticks eh. Hindi lang yun. Di ba nga, Jigs? Pag ang tao na may ice cubes sa orange juice, para bang, grabe, may ice cubes. Kaya sila. laging may ice cube sa Sa office ko. ni Nicole. Di ba? Kaya, Mga sugat ng kabataan. Mga sugat ng kabataan ko yan. Pero hindi. But ko shinare yun? Kasi ito yung mga sinasabi natin na minsan, because of social media, we feel like nahuhuli na tayo. We feel like bakit sila umalagwa ng ganun. Madami po tayo kung magre-reflect tayo sa buhay natin ng malayo pa pero malayo na Yes, moments. oo, tama. Meron ako, at meron din yung yan. kwentong chopstick ko, ganun din, nagtatrabaho na dahil sa radyo may nakikilala kang iniimbitahan ka. So sabi ko unang hala, paano gamitin chopsticks? Ang ginagawa ko, Ano to, sa Japanese restaurant kayo? parang or- ganun. So Oo. ang ginagawa ko, tinutusok-tusok ko. Oo, yung pwede chopstick. naman yan sa umpisa. Oo, din ang umpisa. Hanggang sa Oo. na-realize ka, kinakailangan ko ring aralin to bilang learner, di ba? Kasi pag may na-meet ka ng mga halimbawa, kliyente. Siyempre, nakakahiya din. Oo. See, that's what makes using the chopsticks different. Kasi hindi nga siya hindi siya ordinary. Oo. It's out of the ordinary. Correct. Oo. Kaya siya nakakaiyak. Oh, Gets nyo na ba? Dahil nga sa POV ni Princess, hindi niya ginawa dahil lang na may kliyente. Correct. Hindi niya ginawa kasi It's a way of life wala na lang parang sa nag-evolve kanya. na. Oo, Correct. oo. Na because yung nanay at tatay niya papakahirap or whatever. O di ba, malayo pa pero malayo na. Na it has become a normal for her. Isa pang parang pang-podcast, no? Lagay Oo. natin to sa podcast, Kaya maganda sige. siya. Alam mo yung isa pang ganyan ko na malayo pa pero malayo na is yung pagda-drive-thru. Kaya siguro parang kahit na ilang beses sabihin ng asawa ko na dapat yung sasakyan malinis lang ha. Hindi siya nangyayari kasi lagi kami nagda-drive-thru. Uh-huh. Sugat din yan ng kabataan ko. Bakit? Kwento ko lang. Ha? First time ko magkwento. Grabe. Ay, hala. Hala, makinig kayo. Oo. I'm sure na-share ko na to dati pero naalala ko lang dun sa chopsticks moment. Dati nakikisabay kami sa isang doktor sa kabilang street namin sa Samat Street, Mandaluyong. Parang Kalbayog Street sila, adjacent na street. So meron doon na isang doktor, shout out po kay Dr. Silaw. Ayan. Nakakasilaw. Yan, nakakasilaw ang inyong kabutihan. Parehas kami ng school ng mga anak nila. So, kasi sila yung tunay na mayaman, kami yung scholar yan. No? So, sinasabay nila kami pagpunta ng school minsan, tsaka pag uwi, uwi sa bahay. Kasi syempre, isang lang naman, bababa na lang kami sa kanila, tapos maglalakad na lang kami papunta sa bahay namin. Tapos isa sa mga parang core memory ko talaga dati was yung, parang hindi kailangan ng okasyon, pero nakakabili sila sa Jollibee. Yung para bang hindi Parang kailangan normal sa kanila. Oo, na hindi kailangan ng okasyon pero nakakabili sila ng burger. Parang anytime na parang tanungin mo yung mga anak mo, anong gusto niyo? Tas makakabili sila. So, core memory ko yun sa utak na, okay, ganito pala. Kaya siguro meron akong ganung feeling na kahit na alam kong nag-drive-thru na sila kahapon, kapag naglambing sila ulit ng drive-thru ngayon, hindi ako tatanggi. Oo. Bukod, kasi parang parang normal na to. Samantalang dati, pangarap ko lang itong bagay na to
normal na siyang nararanasan ng mga anak ko. Buti na lang Ganon. pala hindi ko na-experience yung ganyan. Kasi kung na-experience, feeling ko mambubudol sa camera ko ngayon. Bakit? Kasi sa probinsya, hindi ko na-experience yung fast food chain. Kasi sa amin wala eh. Wala Walang talaga. mga Jollibee, late na eh. Kumbaga, parang parang nagtatrabaho na ako. Siguro kung mga estudyante, siguro, dahil walang-wala, kung minsan, baka mambubudol ako para makapag-drive-thru lang. Iba ka talaga mag-isip. Mambubudol para makapag-drive-thru. Kasi dati iba talaga tayo ang pinagagawa ko kasi dati nung bata pa ako, talaga walang-wala kasi. Nanay ko sa bangketa nagtitinda, tatay ko driver sa basurahan ng truck. May time nga na ginawa ko kasi yung uncle ko parang nagmemekaniko ng motor. So yung mga piyesa ng mga pinaglumaan, ninakaw ko tapos binenta ko sa junk shop para makapag-computer lang. Kasi hindi ko na-experience yung ganun nga, hindi mo na-experience. Pero tingnan mo ngayon, 'di ba? Madami ka ng mga ina-add to cart na hindi naman siya kailangan, pero nabibili mo na siya. Yes, And it's part of yung pagkumpu-kumpu nung araw para it's all connected, Jegs eh. Ano siya konektado talaga siya. Kaya isang paalala lang din talaga na connected po ito. Let's do our best to give yung mga kids natin the childhood that they deserve. Hindi man lahat makakapagbigay ng childhood na makakapag-Japan, makakapag-drive through anytime. Pero yung childhood na filled with good memories. And good memories doesn't necessarily mean giving as in literal na monetary. 'Di ba? Kasi years later, dala-dala pa rin siya ng matanda. Tingnan mo ako, years later, Jigs, naiiyak ako sa chopsticks, naiiyak ako sa ice cube, yung diba? alam mo, yung anak ko, hindi naman kayo masyadong mayaman, pero yung hindi salat. Oo, Kasi correct. like sa akin dati, ang naalala ko pa, dahil wala talaga akong mahingan, ang ginagawa ko, parang nangangalakal kami. Nag-ikot kami ng mga tapos pupunta. After namin mga lakal, kung anong makuha namin, punta kami sa junk shop, pag binenta, yun yung ibibili mo ng extra. So ngayon, sa nakikita ko sa anak ko, yung parang hindi sila nahihirapan. Correct. Pag naglambing, may Pero, bibigay ka. minsan may isip mo, feeling ko, Jegs, kaya rin tayo nagsipag o kaya ganito yung work ethics natin kasi yung dinanas natin nung araw. There was a time na iniisip ko na dahil hindi nga masyadong salat naman yung mga anak natin, kahit papaano, okay, wag niyo po kaming utangan, okay? Tandaan, ang linyahan ko kanina pa, malayo pa, pero malayo na. Ibig sabihin, wala pa kami doon. Correct. So, minsan iniisip ko, paano kaya sila mag-learn to have work ethics na magtrabaho na maigi o kaya ganyan kung mas maayos yung kanilang kabataan versus sa atin. But then I realize, iba sila at iba tayo. Iba yung generation nila. At iba din yung mga experiences na ibibigay ni God sa kanila para matuto din sila. Correct. Kasi meron akong ganung feeling, hindi sila salat. Ibig sabihin, baka ma-spoil, hindi matuto in life, ganyan. Pero, hindi iba yung ibabato sa kanila na magtuturo din sa kanila ng tamang life lessons. Importante din kasi yung seeding, yung kinikwento mo yung kwento mo dati na ito yung pinagdaanan. Kaya pasensya na kayo mga kabataan, mga Gen Alpha, kung ang mga magulang po ninyo, pati Gen Z, kung ang mga magulang po ninyo ay binabalik sinisid o binabalik, sabi nga ni Diego Seeding, binabalik yung mga natutunan namin noong araw because there is a lesson coming from those. Importante kasi yung root mo, malaman mo na paano mo tinatamasa ngayon itong perks na meron ka. It's because doon sa paghihirap. Correct. Diba? So hindi mo siya abusuhin. Naalala ko na naman tuloy yung anak ko papunta na siya sa dentist, magpapabraces. So ang ano namin, ang consideration namin was kung ready na ba yung heart niya? Kasi sabi ko, it's a commitment. 2 years na, let's say, maaring 2 years, ganyan. Yun yung consideration. Iba sa dati, sungki-sungki yung ngipin ko pero wala akong choice. Totoo, dati diba? Yung mga brace na yan, mayaman lang talaga. Mayaman lang Alam talaga. mo, gusto nating makapag-brace yung palaran ng Yossi. Yung nilalagay mo. Pinakita ko yun sa kanila. Wala ng Yossi sa bahay namin pero yung sa chocolate. Sa chocolate, sa yung crunch, foil. yung foil. Pinakita ko sa kanila noon yun. Sabi ko sa kanila, babe, sabi ko, anak,
dati, dahil hindi namin afford yung braces, ito yung parang closest na pwede na ma-feel namin na meron kaming braces. Kaya, pasensya na po kayo kung lagi namin sinasabing, maswerte kayo ngayon. Kasi yun yung eksaktong linya ko sa kanya sa phone call eh. Sabi ko, babe, ang swerte mo nga ngayon eh. Ako, nabuhay na lang ako na, kailan lang gumanda yung ngipin ko? Di kauliala na ako. Diba? Eh, samantalang sila ngayon, diba, at their age, dahil nga their parents worked hard at kaya na nilang ipa-braces ka. Yung choice mo na lang kung gagawin mo o hindi. Kung ang heart mo is ready for it or hindi. Eh dati kahit ready yung ngipin ko para pantayin siya. Wala akong pampapantay. Sa atin nga, yung mga sapatos natin hanggat okay yung bahay na sapatos, True. mabutas man yung swelas na yan, Correct. papalitan mo lang sa Ng swelas. Oo. Hanggat kaya. Totoo. Correct Ngayon, pag ka. nasira na, palit Pwede kagad pwede buo. nang palitan, Oo. 'di ba? Kaya dati speaking of sapatos, friend ko yung yung sa Mr. Quickie na nabibili, yung may brush sa dulo. Oho. Tapos kapag pinahid mo dun sa sapatos, magiging itim. Oo. Kasi dahil nagko-commute ako, syempre yung sapatos ko talagang nadudumihan. Kaya yun yung friend ko na para maka-experience naman siya na itim siya na malinis. Yun yung ganun. Yun yung kiwi dati. Yun yung kiwi. Ayun, kiwi yata yun. Kiwi. Oo, kiwi. Pero may kiwi talaga, original kiwi, yung pinapahid Okay, no, talaga. correct. Yung pinapahid. itim. Kailangan kasi doon, Jegs, doon sa, buti nga na-create na yung brush na yun eh. Oo. Okay, sa mga nakaka-relate, malamang may gout ka na. Sa mga nakaka-relate sa eksenang kiwi, may Tama. kiwi pa ba ngayon? Meron pa ata, meron Oo. pa. So, Pero sa mga- nag-evolve na rin yung mga products I'm nila. sure, I'm sure. So, sa mga nakaka-relate, alam na this. Yan. 'Di ba? So, yung buti nga na-create yun, kasi yung depahid noon, Oo. Jegs, kailangan may tamang Correct. skill ka Oo. para shiny siya or Tama. else buo-buo. Oo. Kaya yung friend ko yun yung brush na yun na ipapahid mo tas magiging itim na itim. So, isipin mo kailangan mo pang bumili ng ganun kasi yung sapatos mo isa lang. Oo, dapat itim na itim, Oo, maganda siya. correct, Pero ganyan. may pinagbabawal na teknik ako natuklasan dyan na mas talaga? maganda eh. Paano? Yung pang tire, Jobus? Hindi, yung tire block. Tire black? Ay, oo Oo. nga, no, pwede. Kaya lang kasi nung araw, para wala naman ako kakilala may sasakyan. Oo. Ayan, Oo. Jobus, yan, ginagamit din yun dati. Ginagamit ko din. Dami nating mga ganyan, no? Alam mo, hindi, pag halimbawa, binuhay ako ni Lord ulit, tapos sasabihin niya, gusto mo ba anak mayaman ka ulit? Ayoko naman na mahirap, pero hindi ko naman ipagpapalit yung mga lessons learned ko Oo talaga naman. dun sa kasalatan ng buhay nung araw. Oo, yun yung masarap na kwento Oo, talaga eh. kaya Oo. tingnan mo, 'di ba? Pwede namang nag-end na tayo kanina pa, Tama. pero ikwinento pa talaga natin. And definitely, marami ngayong nakikinig na naalala Relate. din nila yung, especially yung mga abroad na parang, ay dati yung pinagdaanan ko, ganito. Correct, Mhm. ganun. Kaya masarap din sariwain pag yung True. pinagdaanan mo talaga yung matindi, tapos kung saan ka na ngayon dinala ng mga experience mo na yun yung masarap na ibahagi at i-share. 'Di ba? Tsaka yung kwento mo is your testimony. Yes. So ngayon, people who are in the same boat, same shoes, 'di ba? Same shoes na na kinikiwi pa para Oo. umitim, ganyan. Mabibigyan ng hope. Correct. Kaya siguro alam mo, Jegs, meron pa rin ako mga na nararamdaman na naaalala ng ganyan eh. Alam mo ba, hindi ako makain champurado. Mhm. Kasi naalala ko pag champurado, umuulan. At pag Parang malungkot? Malungkot. At pag umuulan kasi, it's parang klaro sa ko lagi, sa memory ko, yung mga pitchel na dapat nasa ref namin, pero yun na lang yung pangsalok sa butas ng bubong. Mhm. So may ganun akong memory. Oo. 'Di ba kasi laging ganun na kapag umuulan, associated siya with champurado. Masarap magchampurado, Oo, yan. 'di ba? So kaya parang for others masaya siya. Ako hindi. Kaya hindi ako makain ng champurado. Hindi dahil sa hindi siya masarap, kundi meron ako naalala tungkol doon na parang malungkot. Hindi naalala ko yung mga butas ng bubong. Naalala ko na hindi maganda yung pagka kasi umuulan, mas madami kasing chismis na lumalabas sa Oo, bahay eh. tama. 'Di ba? May mga ganon. Oh, kami nga nagka-frigidaire na lang kami nung Frigidaire! Nung luma, Alam na! Oh,
ang nung nakapagtrabaho na yung kapatid ko. So yun, ganun nang Totoo, kaya, correct. parang tuwan-tuwa ka yung first time mo na parang lagi kang umiinom ng tubig kahit Totoo. kahit busog ka na. Hindi, tsaka Jigs, alam mo hanggang ngayon, tingnan mo yung isa nating kasama dito. Mhm. Hindi ko alam na wala silang ref. Mhm. 'Di ba na talagang naantig yung puso ko na may mga tao pa rin talagang ganun. Oo. Na nakabili na siya finally ng second hand na ref, Mhm. tapos lumalamig na yung mga inumin niya, Inumin, 'di ba? oo. Pwede na siyang maglagay ng mga Mhm. frozen na food Oo. na lumaki siya ng hanggang nag-work siya na hindi sila nagsa-stock ng food. Kasi nga, wala namang ref. Kasi ang classic dati kasi talaga yung Basket. na sa taas na sinasabit. pag mo dahan-dahan ka kasi baka may sabaw pa. Correct. May sabaw, tapos may takip yun eh. Oo. Dahan-dahan mo kunin kasi baka matapon yung sabaw. True. Diba? May mga ganyan eh. Kaya sinasabi natin kaya pasensya na ulit dun sa mga Gen Alpha, Gen Z, kung binabalik namin tong kwentong to. Oo. Kung halimbawa, nakatutok ka ngayon sa podcast kasi hindi ka makarelate, okay lang din. Oh, pero tanungin mo yung Oo, parents mo. tungkol I'm dun sa sure. basket na inaangat. Oo. Diba? Na tungkol sa mga, kiwi, yan, Ayan, na I'm sure makaka-relate sila. May kwento din silang masaya na babalikan. Meron. Oo. Masayang malungkot. Alam mo Oo. yun, ako para sa akin, looking back, masaya naman akong balikan yung mga yun. Mhm. Kasi yun din naman yung, masarap siya na, lalo na kapag halimbawa gumiginhawa na yung buhay mo, Oo. na may isip mo na, malayo na rin pala yung narating. Oo, yung dati na magsaing ka, kinakailangan mo lagyan ng asin yung takip ng kaldero. Totoo, para hindi correct. Tapos ngayon, bongga na din. Tapos nag-evolve na din ang maski yung mga appliances. Oo. Nag-evolve na din lahat, Ayan. 'di ba? Oo. Yung ganon. So, nag-e-evolve. Mhm. Magiging okay din ang lahat. Yes. 'Di ba? Oo. Dadaloy din ang ginhawa. Yun lang Oo. naman yung punto doon. Dadaloy din ang ginhawa. Just continue to do your best and God will do the rest. And then just take each day at a time. Huwag masyadong advance kasi hindi mo naman never did I imagine na I will be Nicole Ayala. Wala. Mhm. So kumbaga kung nag-imagine ako nung araw, office girl talaga ako. Yun lang siya, parang office girl na may asawa at 4 na anak. Yun yung parang pero that was my goal. Pero hindi iba dadaling ka ni Lord kung Oo, saan ka dadaling talaga ka talaga. nararapat eh. So para sa akin, there's no use na masyadong mag-advance sa what's going to happen in the future. What is definite is the now. Oo, basta importante sa lahat yung isipin mo yung mga decision making mo kasi yan yung magdadala sa'yo kung saan ka sa future. Yan din. Kaya Yun yung laging pinaka-importante. pagdasal na Oo. makapag-desisyon ng tama. Yan. Salamat na marami sa lahat ng mga nakarelate, na mga Oo. makwarintahin, Ayan. 50-hin na nakatutok sa atin sa ating podcast. Ayan. Thank you. Ito yung feel good na kwentuhan at usapan. Correct. True lalo talang halong eklavo. Siya? Siya, hanggang dito na lang po muna kami. Ako po ang kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumiki ng ina mo, Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! I-podcast po natin to pero wala nang intro. Wala nang intro, no, Jigs? Kasi wala namang... Hindi naman siya Kasi nag-intro na rin din naman tayo doon. So, wala na po siyang intro. So, this is for... Meron na tayong ginawang ganito dati, di ba? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa. May kasama ka. May kasama ka. Kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man
araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito?
Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpong. Maganda siya yung pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano, 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic!
Eko Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Magandang araw po sa dalawang pundasyon ng radyo. Ang lakas. Ang lakas ang lakas pong makang 50. Parang balete na puno eh. Yung bang buhay ka pa pero legend ka na. So ang lakas talaga ang makaamoy cabinet, yung ganon. But thank you. Ayan. Salamat. Magandang araw po sa dalawang pundasyon ng radyo. Gusto ko lang pong ibahagi ang kwento na hindi ko kahit kailan inakala na mangyayari sa akin. Isa lang itong ordinaryong araw para sa akin. Naka-duty, nagsiselfie, at naglilinis sa paligid ng office. Pero di ko alam na may mangyayari na palang sobrang nakakatakot. Since last year, dumadalas na ang lindol sa amin. Dahil nasa 3rd floor kami, normal na lang din ang mga mahinang pagyanig. Kaya lang nung umupo ako, may naramdaman na akong kakaiba. Ang feeling ko ay para bang ang buong building ay pabagsak ang galaw. Tila ba anumang oras ay bibigay na ito. Doon na ako kinabahan ng husto. At wala na akong iniisip kung hindi ang makalabas ng buhay. Habang pababa ako ng hagdan, naabutan ko ang kasamang technician. Dahil sa lakas ng pagyanig, napadausdos pa siya sa hagdan. Kaya agad ko siyang tinulungan para makatayo. Pareho kaming hirap na hirap bumaba dahil halos hindi kami makabalanse, hindi makatakbo na para bang ang bawat hakbang ay parang laban para mabuhay. Nang kami ay nakalabas ng gusali, hindi ko alam kung saan tatakbo dahil napapalibutan kami ng iba pang mga gusali. Ang tanging nahawakan ko lang ay ang stand ng mga payong sa kantin na para bang yun na lang ang nagbibigay sa akin ng kaunting pakiramdam ng seguridad. Hindi ko na napigilan ang pag-iyak matapos ang sumunod na pangyayari. Sa harap ko mismo, nakita kong gumuho ang aming gusali. Parang huminto ang oras. Ang unang salitang lumabas sa bibig ko ay, wala na akong trabaho. Kasama ng pagbagsak ng gusali ang lahat ng alaala at kagamitan sa loob nito. Ang lugar na araw-araw kong pinapasukan, ang lugar na naging pangalawang tahanan ko, ay naging mga guho sa loob lamang ng ilang segundo. Nung araw na yon, napagtanto kong napakaikli talaga ng buhay. Sa isang iglap, maaaring mawala ang lahat. Trabaho, mga gamit, at mga bagay na akala natin ay laging naroon. Ngunit sa kabila ng lahat, may isang bagay pa rin akong ipinagpapasalamat. Buhay kami. Hanggang ngayon, tuwing naalala ko ang eksaktong oras na 7:37 ng umaga, bumabalik ang kaba, ang iyak, at ang tunog ng gumuguhong gusali. Ang petsang June 8, 2026 ay hindi lamang araw ng isang napakalakas na lindol. Ito rin ang araw na muli kong napatunayan kung gaano kahalaga ang buhay. Gaano kahalaga ang bawat segundo kasama ang mga mahal natin at kung paanong sa gitna ng pinakamadilim na trahedya, may pag-asa pa ring naghihintay pagkatapos ng pagyanig. Salamat po sa pagbasa ng aking kwento.
Ako po si DJ Daddy Dax ng Love Radio General Santos. At ito ang aking kwento. I can't imagine yung trauma na bibit-bitin mo yung Correct. ganyan kasi sa lahat po ng mga kabisyo natin nakita nyo po yung pagguho ng building ng Love Radio Gensan. Correct. Yun yung naging Talagang ano pisa Totoo Yun yung naging mukha sa CNN, BBC, International and Local News. Yes. 'Di ba na para bang hindi naman ako yung may-ari ng Love Radio, pero yun yung araw na June 8 was the day na sobrang dami nag-message sa akin na maski yung mga hindi ko na nakakausap for such a long time because they know that I'm part of Love Radio. Nagtatanong sila kung kumusta yung mga tao, meron daw bang casualties, meron daw bang nasugatan, meron bang and all those because talagang tandang-tanda po natin kitang-kita talaga na video ng ilang mga kabisya natin yung eksaktong pagguho nung building kung nasaan ang Love iisipin Radio. mo kung may tao doon sa loob, talagang sabihin mo parang Parang may wala magsusurvive pa ba? Parang hindi mo sure Hindi mo talaga sigurado But by God's grace. Correct. Yun wala to. pong napahamak. By God's grace, yan yung unang-unang tinanong naming lahat May napahamak ba? Sino yung tao? Kasi morning yun 7:37 a.m. So, syempre, malamang merong morning DJ. Oho. 'Di ba? And true enough, meron din naman talagang morning DJ na nandun. Nabuti na lang right 'di ba? Right in the nick of time. Nakalabas, 'di ba? Ayan. At yung DJ Daddy Dax na yan, mga kabisyo, ay buhay na buhay. Tama. And in fact, kasama natin ngayon. Ayan. Ayan. Subukan nating na makausap, makapanayam si DJ Dax. DJ Dax, magandang umaga sa'yo. Magandang DJ Dax. Hapon. Hapon, Oo, ayun. hapon na pala. Tinetest na lang kung kung hindi na alog ng lindol yung utak mo. Yan. Magandang hapon sa iyo, DJ Dax. We're so happy that you're alive. Pero ang una kong tanong sa iyo, Dax nga ba? Kwento mo na, Dax ba? Yan yung mga... Hindi, pero alam mo yung inyong station manager, si Sir Vince, nung nagkukwento siya, kinikwento niya yung tungkol sa naging experience mo Una, natuwa din talaga ako sa pangalan mo, na DJ Daddy Dax talaga. Nakakatuwa. Pero, I read your story, we listened to your story. Pero yung kwento mo, Dax, dun sa part na yung parang nadadaos-dos, ganun kalakas, katindi, at gaano kabilis. Buti nga nag-isip kayo kasi pwede kasing hindi ka na nag-isip na bumaba Kasi ang instruction naman sa atin, di ba? Duck, cover, and hold Ducks, cover, and hold. So, ang ganda ng boot nila dun So, pwedeng nagtago sa ilalim, ganyan. So ano yung Tumakbo, trigger correct. sa'yo na tumakbo ka, save yourself, lumabas? Yes, alam nyo, pag may lindol kasi dito sa amin, parang normal na talaga yan dito sa Gensan na maka-experience kami ng lindol. Kasi ang lindol dito is halos araw-araw, every weekend, every day. So, hindi talaga, parang normalized na lang talaga dito sa amin sa Gensan yung lindol. So, yung time na yun na sobrang lakas na ng lindol. So, akala ko lang kasi upuan ko lang yun na gumagalaw. So, hindi pa ako agad-agad na lumabas. So nakita ko yung kasama ko na technician na tumakbo na palabas. So agad din akong lumabas kasi napakahirap po yung posisyon namin doon sa booth. Kasi nga paglalabas kasi ako, pag hindi ako lumabas, naka-glass yung gilid namin. So yung glass na yon, direct na yun sa baba, sa kalsada po, sa highway. So makikita mo yung view doon ng Gensan, ng plaza. So pag hindi ako bumaba, possible, pag collapse ng building, doon talaga ako. Siguro matapon ako doon sa gitna ng kalsada or ano ba, whatsoever. So, hindi ko talaga nagdalawang isip na pag nalaman ko na biglang lumakas. Kakaiba kasi yung lindol, Nicole, kakaiba. Paano siya? Paganyan. Pa-up and down, hindi pa sway. Tumatalbog talaga. Oo. Kaya kung tatakbo kayo, mahirap talaga tumakbo kasi ganun kanya. Talbog siya. Correct. Kaya din ba siguro, Dax, kasi 'di ba isa din sa mga nag-trending na part, yung dun sa ilalim, merong mga empleyado ng Jollibee na para bang tumakbo na kayo, bakit hindi pa kayo tumatakbo? Is because, tama ba, hindi madali. Yes po.
Hindi po madali ang pagtakbo kasi dahilan niya pong pabagsak po yung linya, hindi po pa ganyan. Oo. So kaya sobrang napakahirap ang pagtakbo Hindi siya namin. hindi siya nag-sway yung left right. Kumbaga Oo. up down Yes po, up hindi down po. yan. Correct. Yes So, po. so Kaya yung yan yung dahilan na kumulaps yung building. So nung time na pababa ka, sabi ang kwento din sa akin ni Sir Vince na sinabi mo rin dito sa kwento, halos mapadaus-dus talaga kayo. Nasugatan ka ba? Meron ka bang mga pasa pagkalabas mo? Una-una, pagbaba ko kasi yung paa ko ay injured, hindi ko naramdaman hindi ko nalaman kung saan ko nakuha yun. Basta sobrang sakit na ng paa ko. Then pinilit ko lang na tumakbo. Then pag-uwi ko po, napansin ng kapatid ko na may bukol pala ako dito, so hindi ko napansin Sa na ulo. may bukol. So yun. So dahil na rin sa adrenaline yan eh. Kasi yun Siguro nga, po. pag ganyang sitwasyon, yung utak natin, yung flight mode, yung tatakas ka na lang. So nagmamanhid yung mga katawan natin, hindi natin nararamdaman. Kaya di ba, Nakalabas minsan, na tayo. may mga sunog na Tama po. nabubuhat mo yung buong frigider. Correct, Na sa totoo. normal, hindi mo mabubuhat. True. Totoo Ayan. yun. Oo. And God is good. We're so happy na, you survived it. God's grace. Yung sinabi mo dito sa ating kwento na ang iksi pala talaga ng buhay kasi sabi mo, it was just an ordinary day. Who would have thought, 'di ba, Yes na po. itong araw na Totoo po ito yan. will change the life of the station Yes, forever. Napaka-traumatic yung experience. Etong gusto ko malaman sa'yo, DJ Daddy Dax. Nakatulog ka ba during that night? Pagkatapos. Oo. Kasi it's a Alam nightmare. nyo, yes po. Alam nyo, sobrang napakahirap po talaga sa part ko yun kasi nga, sa tuwing pupunta ako, kahit saan lang po ako pupunta, hinahanap ko yung mga way, minimemorize ko yung mga building na pinapasukan ko. Parang nandun talaga yung trauma. Kasi dito mayroon kaming studio dito, so 1 month talaga ako, or ngayon lang talaga ako pumasok ngayon dito, ano. So pag magpasok ako, kailangan may kasama ako, matakot ako tambay dito na mag-isa kasi iniingatan ko yung biglang lindol. Kasi non-stop kasi ang lindol dito at saka Jigo, ano? Halos araw-araw may lindol. Diretso pa din. Ah, Dire-diretso pa Parang, rin. Yes po. parang sa probinsya lang din namin. Sa Yes po. Japan. Sa Japan, ganun. Oo, ganun sa amin. Kakagaling lang namin doon na nagutom kami ni Diego, nagtakoyaki kami sa Japan. Hindi, sa Japan ganun din eh. Oo, normal Parang sa normal kanila. lang sa kanila, kalmado lang sila But pagdating doon sa sa linggo. kanila, ang government nila is ready yung mga building talagang earthquake proof. Dito Kasi, sa atin, kwento ko sa'yo ha, kasi now that you've mentioned, nung nandun ako sa Japan recently, na-experience namin, nasa 21st floor kami, nag-earthquake. Medyo malakas yun, parang 5.6 din. And hindi ko naramdaman yung talbog eh. Ang naramdaman ko sway. Oho. Kasi yung buildings doon, may mga rollers may sa mga ilalim. rollers na. Oo. So, Ayun. yung building Baka kasi... mapunta tayo sa government issues, so wag na natin pag-usapan na. Yung building talaga dito ay hindi po lahat talaga ay ready for earthquake. Yun Oo. talaga yung katotohanan. At Diba? tingin ko yung building na gumuho doon na kung saan nandun ang Love Radio Jensen is medyo may kalumaan na rin din yung building na yun, ano? Tama Yes ba? po. Yes po. Medyo may, Yes po. may kalumaan. But anyways, 'di ba? Yes po. Ang bagay ay napapalitan, ang building ay pwedeng i-rebuild, 'di ba? Pero ang buhay hindi basta-basta napapalitan. Kaya we are so grateful, we are so blessed to have you with us, DJ Daddy Dax. We're so happy you're alive. Ayan, oo. Hindi pa nga kami nakakapunta ng Jensen Oo. 'di ba? Tuloy na lang natin ng kwentuhan. Sa live. Yan, Oo, online. 'di ba? Yung Online. sinasabi Diyan ka nila, lang pag ah. matabang ka Kasama pa rin po, kumikinang ulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayan, balik natin si DJ Daddy Dax. Ayan. Daddy Dax. Daddy Dax, pasok! Daddy Dax. Daddy Dax. Daddy Daddy. Daddy, hello! Ayan. So ngayon naputol yung naputol yung usapan natin, 'di ba? Sabi ni tanong ni Diego. So ngayon ka na lang ulit nakapasok, tas parang feeling mo every time. Yung trauma talaga Oo, kailangan may kasama ka, Oo. ganyan. Hindi kasi kahit nga tayo dito, 'di ba, nung nakita natin yung nangyari diyan sa Jensen. Bigla kaming nagkaroon ng earthquake drill. Hindi, meron kahit ako personally pag pumunta ako sa mall, baka lumindol. May ganun na, lalong-lalo na si Dax na na-experience, correct. yung hindi lang basta uga, yung talagang parang tinatapon-tapon ka. Ganun ang nangyari, ganun ang pagka-describe niya. So hanggang ngayon, May bit-bit mo ganun yung trauma ka. na yan. Yes po.
Yun yung sinasabi na hindi talaga ma-apply yung sinasabi nating that cover and hold. Kasi pag in-apply mo yan, cover ka talaga ng gusali. Ay, alam mo, Dax, sa totoo lang pagka nagkakaroon din ng earthquake drill dito, syempre, and it's an instruction talaga for all, not lang naman with the building. Pero iniisip ko na kagad dito, kunyari, nasa office ako madalas, okay, nandito sa booth. Saan tayo magtatago? Hindi tayo kasya dyan, Diego. Baka hindi rin tayo baka nga totoo yung ma-cover ng building. So, we really just have to continue to pray that the Lord will cover us. Tama. Yan, with His most precious blood. Ganyan. Ayan. So, yun. So, Dax, yung talaga, gusto ko ring malaman talaga kung anong mga tumatakbo sa isipan mo right after Sobrang hirap nawala siya kasi wait. nga. Wait lang. Hello? Ayan. Ayan, go. Oo. Go, rinig ka na namin. Sobrang hirap siya, Nicole at saka Diego, kasi nga, ang lindol kasi na laging na-experience natin is parang normal na lang. Kumbaga, mag-duck cover and hold na lang tayo pag tuwing may lindol. Kaso itong nangyari talaga dito sa Jensen ay kakaiba siya. Ngayon, yung parang normal na lang sa amin ngayon, halimbawa may lindol ngayon, ay pakunti-kunti na lang. So yung tao hindi na naging normal ang kanilang sipan. Kumbaga, tatakbo na talaga sila, magtago na kung saan, trauma na ang lahat dito. Hindi lang ako, hindi lahat po ng tao dito traumatized na dahilan po sa lindol kahit pa hina-hina or hindi masyadong malakas. So, yun ang ginagawa ng mga tao ngayon. Mapapansin ko sa mga tao ngayon na talaga, trauma mas sila. alert, pero mas alert po sila traumatized but mas alert, diba? And it's also a call for everyone kasi hindi mo din talaga masasabi yan kung kailan at saan mangyayari. Actually, dahil sa nangyari sa inyo dyan sa Jensen, nagbago yung instruction sa amin nung nag-earthquake drill kami after that earthquake Ano yung instruction? Kasi Sorry, hindi ako naka-attend. Paki-share. Baka mamaya hindi ko ako lang si Nicole hindi naka-attend, so siya lang hindi alam yung gagawin. Paki-share. Kasi 'di ba ang unang instruction talaga duck cover and hold para wait ka for few seconds, parang 20 seconds ata kung lasing kasi ako dati nung lang kwenta. Walang tulog para you have to stay para mga 20 something seconds bago ka lumabas. Tingnan mo, hindi ka pa sigurado kung ilang seconds. Ngayon, dahil sa nangyari nga dyan sa inyo sa Jensen, ang sabi talaga, pag naglindol, lumabas na. Lumabas ka na. Yes po. Oo. Totoo po yan. Lumabas ka na. Kasi hindi natin alam. Kagaya yung nangyari sa akin Hindi ko talaga alam na yun talaga yung mangyayari. Kala ko normal lang. Yung sinabi ko kanina na parang normal lang yung araw. Kasi nagsiselfie pa ako ng time. Correct. Yung time na yun, yung selfie, naglinis ako doon sa office namin, then hindi ko lang namalayan na yun na pala yung mangyayari. So ngayon, halimbawa, pag may lindol na kahit konti lang yan, lumalabas na kayo. Correct. Labas na agad. Alam mo, Nicole, at saka, yes po. Sino yung pinakahuling lumabas sa building from Love Radio Jensen? Ako po yung last kasi dalawa lang po kami ng technician and siya. Morning siya. Yes po, tech po na sa kabila. So dalawa lang kami. So nauna siya lumabas pero naabutan ko siya sa pangalawang hagdan kasi na-slide, padus-us po nangyari sa kanya. So yung likod niya possible na tama yung sa hagdan. But by God's grace talaga ay okay lang. Then nakakatawa pa kasi Nicole kasi bumaba kami, hindi namin alam kung saan kami hawak. So yung nahawakan namin napakaliit na parang stick lang ng payong. Hindi ko alam bakit kami na-survive doon sa sobrang lakas. Yung pala yun yung gusto ko itanong kanina, yung stick ng payong Doon kayo nakahawak habang lumilindol sa loob ng gusali? Yes. Saan ang galing yung stick ng payong? May canteen kasi sa loob ng building namin kasi parang napalibutan ang building, sa labas lahat ng building, nasa loob. Doon yung canteen, doon yung parking area. So doon lahat ang mga tao kumakain. So yung payong na sinabi ko, yun yung payong na nilalagyan na yung kinakainan doon sa canteen. Yung may chromatic na payong. Parang ice cream, parang ice cream style. Yun. Doon yun yung nandun na kami nakahawak. talaga? Oo. O diba? Hindi namin alam.
At na-survive kayo ng payong na yun, 'di ba? Alam mo Oo. kung magiging ano tayo about it, religious or something about it, then ito yung mga example ng mga binibigay ni Lord na mga instrumento to Correct. you, 'di ba? To help you out, mga ganyan, 'di ba? Iyan ang, ang sinasabi lang, pinapakita lang dito na by our own self, Hindi natin kaya. kakayanin. So, kinakailangan natin somebody na makakapitan. Ayan. Correct, totoo 'yan. Ayan. So, Sino yung una mong naisip nung, 'di ba, umiyak ka pagka ano kasi parang seconds later biglang boom, bumuhos no ma. Yes, Sino yung unang mong naisip nung time na 'yon? May asawa ka na ba? Dapat asawa mo Yung yung sabihin mo ha. Yung partner ko po. Nag-warning na agad. Oo. Yung partner ko po, Nicole, kasi nung time, may event din siya. So, nasa hotel din sila. So, tinawagan ko siya, but sad to say, kasi nga, biglang nawala lahat ng internet connection. Biglang nawala lahat ng signal. So, lahat, pati kapatid ko, grabe yung takot niya kasi nalaman niya talaga bigla. Kasi biglang kumalat yung news, biglang kumalat na nakulap po yung building namin. So, grabe yung pag-spread ng news. So, Sobra natakot yung yun. kapatid ko. Alam niya ikaw yung Natakot yung naka-ere kapatid ng ko. umaga eh. Alam Yes niya po. ikaw yun nandun eh. alam mo ano Yes, yung pinapakita nito sa akin na if ever, of course ayaw naman natin na mangyari dito sa sa Metro Manila, pag nagkaroon ng ganung katinding lindol, ibig sabihin communication shutdown. Magsha-shutdown. Kaya- Automatic yun, Oo. no? Kasi automatic siya. Tama Kasi po. di ba hindi nyo na-contact yung ano agad eh, no? So, nung Oo. pagkalabas mo, ang initial reaction mo is would be to check on your partner, di ba? Check mo yung partner Yes, mo kasi nasa event din siya. Oo. Agad wala na. Wala. Nang Wala communication. po. Oh. Walang Shutdown. communication, biglang nawala lahat ng communication. So, yun, lahat kami kinabahan, kahit yung kapatid ko dito sa apartment. Kinabahan siya kasi hindi niya ako communicate kasi biglang kumalat yung news na bumuho daw yung gusali namin. Yes po. Oh, kaya So, ito din wala yung sinasabi sa earthquake drill na may lindol man o wala, dapat meron na kayong meeting place na pinag-uusapan. Na kung sakasakali, Tama. kagaya nangyari na first hand experience ni Dax na wala talagang connection. Communication. Walang communication. So, Wala. paano mo lang? So, dapat daw meron kayong pinag-uusapan. Halimbawa, may mangyari o dito tayo magkikita Kahit anong mangyari dito, Oo. ito yung pupuntahan natin. Kasi expect na natin yung pinaka-worst nung senaryo ng tinuro sa amin na wala nang mga sasakyan, sira na yung mga tulay, so maglalakad ka na lang, mga tipong ganun. Bawal ka pumunta dito sa area banda sa May Tondo kasi pag Nandun nagka-tsunami, yung nandun mga yung tubig. Hindi, yung mga trailer yung mga yung mga container trailer. van, Doon baka sa'yo mapupunta. Ay, nako. We can only just truly pray. Kasi, iniisip ko pa lang yan, kwento lang namin sa'yo, Dax, iniisip ko pa lang yung instruction na yan na maghanap ng meeting place. Alam kong mamamatay na ako kasi wala akong kwenta sa left and right. Kasi nung minsan, nung after nung earthquake drill na yun, sinabi yun ni Diego na parang ang meeting place is somewhere sa may Guadalupe. Oo. Okay, for context, Yun yung pinaka-safe. Dax, yun daw yung pinaka-safe. For context, mula dito sa Pasay hanggang Guadalupe, ang layo nun. Tapos kung paano ako makakapunta doon, di ako sure. Kaya babalik na lang ako talaga sa, we can only just pray na Lord to protect us every day. Tsaka yung sinabi mo, Dax, kanina doon sa letter mo na, truly life is short. 'Di ba? Yes. Bigyan mo nga Totoo yan. bigyan mo nga kami ng mga Realization. realization mo, Oo. coming from that traumatic experience, especially about life being so short. Alam natin na totoo talaga yung sinasabi natin na life is too short. Kasi kahit anong ingat natin sa sarili natin, hindi talaga natin malalaman na hanggang doon lang pala tayo. Kasi tingnan yung nangyari sa akin. But by God's grace, binigyan pa tayo ng another chance, another life. So hindi ko alam na kahit marami ang nagsasabi na napaka-imposible na mabuhay kami doon sa third floor kasi sobrang lakas ng lindol and of course mahirap magbaba. So the best way is to pray. Number one talaga yan. Isa talaga sa mga, ako bago ako pumasok kasi, aside sa mga ganyang mga lindol na iniisip ko, kasi paglalabas kasi ako na hindi. Siyempre, 4 a.m. or 3 a.m. is not safe talaga pag lumabas. So nagpe-pray talaga ako ng Lord guide. Yun, nag-iingat talaga ako ng guide na makaabot ako sa station na safe and siyempre makabalik din ako na safe kasi hindi natin alam o paglabas natin dyan, malay mo binutasan yung gilid natin, hindi natin alam, no?
So, kailangan beware, and of course, prayer is one of the most important. Ayan. Dax, matanong ko lang, bago nangyari yung sakuna, bago yung experience mo na traumatic, nagpe-pray ka ba? Yes po. Before kasi ako lumabas ng apartment namin, nagpe-pray talaga ako kay Lord. Lord, guide me. Konting prayer lang talaga yung ginasabi ko, Lord, guide me na makabot ako sa station na safe and sound. And pagdating doon, thank you, Lord, kasi dito ako, I'm safe na nakadating ako. Kasi dito kasi sa apartment ko is madilim siya na area. So, naglalakad pa ako, lumalakad pa ako palabas. So, mga 5 minutes pa siguro bago ako makarating sa highway para makasakay. So, may mga hakaka sa labas na it's not safe. But by God's grace, mag 2 years na ako dito sa apartment. Wala lang. Okay na. At hindi lang yun. Talagang napatunayan na masamang damo ka. Kasi na-survive mo yung... na-survive mo yung pag-collapse ng building. I mean, I can just see DJ Dax na kung saan ka pa dadalhin ni Lord. I mean, madami pa siyang pagdadalhan sa'yo for sure. Kasi for you to be able to survive that, no one can survive that. Hindi ako fortune teller, pero seeing from that video and ikaw mismo nakita mo yun, sino makakasurvive talaga doon? But you did, di ba? By God's grace. It makes perfect sense na prayer is very powerful. Kaya tinanong ko na, DJ Dax, ikaw ba nagpe-pray ka dati before nangyari o ngayon lang dahil na-experience mo? So if you're doing that religiously, yung ginagawa mo na nagpe-pray, talagang yung guidance ni Lord is talagang as a savior, as, 'di ba? So talagang you are blessed na Correct. makalabas talaga doon. Yung sinabi mo din na kanina DJ Dax na wag patagalin na magsabi na mahal mong isang tao, 'di ba? Because life is too short eh. Hindi mo you, 'di ba? It was how you wrote it was so perfect na it was an ordinary day. It was an ordinary morning. And who would have thought na, you know, ito yung sinasabi ko lagi sa ere. Palibasa ako kasi DJ Daddy Dax, for context. Ako yung tipo ng taong hindi mahirap mag-sorry. Kasi madali lang para sa akin magbigay ng sorry. Ang isa sa mga rason kung bakit ko laging naiisip na mag-sorry ka agad. Kasi what if may mangyari tapos hindi ka nagkaroon ng chance na makapag-sorry? How can you even live with that, 'di ba? Paano ka mabubuhay na hindi kayo okay, 'di ba? Kasi we always think that it's an ordinary day, but anything can truly happen. So, it's the same with saying sorry, and it's the same with saying I love you. Hindi na natin patatagalin pa kung mahal natin ang isang tao or na-appreciate natin isang tao. Huwag na natin patagalin pa. Sabihin natin. Kasi baka mamaya, katulad ng gumuhong building, you'll never have another chance. Yes. So again, kay DJ Dax, talagang ako nakikita ko talaga dito dahil napaka prayerful ng taong ito, talagang save siya kasi isa sa mapapansin mo talaga sa mga ganitong trahedya, yung mga taong hindi madasalin, hindi tumatawag kay Lord, anong sinasabi? Lord, tabang. Kahit doon sa video, Correct. Lord, tabang. Tinawag si Lord. So, na at the end of it all, kahit na feeling natin tayo lang ang may hawak ng buhay natin, 'di ba? Pag dumating ang pwede lang talaga nating panghawakan ay si Lord. Yes, yung helpless ka na, wala ka ng ibang panghahawakan, kaya si Lord, kaya DJ Dax, you are so blessed. Sobrang talaga. blessed mo, grabe. And definitely may purpose ka. Correct. Ito na naman, gagamitin ka ni Lord, 'di ba? 'Di ba? Gagamitin ka pa niya, sabi ni Lord, I am not done with you yet. Hindi pa ako tapos. You're on a mission. Yun yung tayong mga survivor, 'di ba? Ako, survivor ako ng heart attack, si Nicole survivor ng cancer, 'di ba? Ikaw survivor ng earthquake. Lindol. So may mga mission tayo. Correct. Hindi pa tapos ang ating mission. Na ipakilala si Jesus Christ as our Lord and Savior. Yan ang pinaka-importante sa lahat. Kung meron kang message pa as a parting word sa ating mga kabisyo, what would it be? Siguro number 1 talaga, yung sinasabi ko is wag talaga nating kalimutan mag-pray. Number 1 talaga is make Jesus as the center of our life. Kasi
yan talaga yung number one sword natin na magiging savior natin for everything happens sa ating buhay. Kasi ang buhay nga lang, hindi natin alam, isang pitik lang, nawawala na tayo, bigla na tayong mawala. Kagaya na nangyari sa lindol ngayon. So, hindi namin hindi namin alam lahat na ganyan pala yung mangyayari dito sa Jensen. At alam nyo, after ng lindol, parang naging zombie yung mga tao dito sa Jensen kasi ang tao lahat ngayon ay parang yung nangyari sa COVID dati na parang panic lahat. Naging panic yung mga tao, kunting lindol na lang. Paranoid na. Ano nang ginagawa. Paranoid, yes. Naging paranoid na. Yung iba, yung kami, after naglindol kasi, hindi kami natulog sa apartment. Nasa kalsada kami natulog ng partner ko, yung kapatid ko. Lahat ng mga boarders, nasa labas kami lahat natulog sa highway. So, sinakripisyo namin yun kasi wala rin kuryente. Natakot din kami magpasok sa apartment namin kasi hindi namin alam baka babalik ulit yung lindol. Correct. So, Kasi yun ginawa yung talaga talaga yung namin. trauma napapasok ka sa mga enclosed na area kasi Yes, 'di ba? Yun tama yung po. kaya nga kaya tinanong ko kanina ano yung nangyari sa first night mo, second night. Kung nakatulog ba? Kasi Oo. andyan pa yung takot eh. So mga ilang gabi kayo natulog sa labas ng building. Unang gabi lang na kami lumabas natulog sa labas. Then after noon, pinauwi ko yung kapatid ko sa probinsya namin. Inuwi ko yung mga pamangkin ko kasi sabi ko, umuwi muna kayo kasi hindi safe dito. Then kami, natulog din kami sa apartment namin pero naka-open lahat. Hindi kami nag-close ng door. So yun yung sinasabi ko sa kanila, baka safe tayo sa lindol pero baka sa mga magnanakaw hindi tayo safe. Ayun. So, Sinasabi na- continuous talaga ang prayer. Oo. Yes Oo, po. dire-diretso Opo. yung pagdadasal. So imaginein mo yung na hindi ka safe sa lindol, inopen mo naman kasi takot ka eh. Pwede ka namang pasukin ng Oo. So ano yung security Saan mo sa kalulugar? Oo. Kaya importante walang yung security. Oo, so yung mo na lang dyan, yung prayer na yung protection talaga ng, Yes. ng Ay, Panginoon, ng totoo Diyos. Ay, Yun ang ibigay. pinaka-importante. Yes, totoo yan. Yes Okay. po, totoo talaga yan. Pero Prayer ngayon, is number one. yes, true Lalu. Ayan. Pero ngayon, Love Radio Jensen is already airing again. Tama ba? Yes po, Nicole and Diego. Bumalik na po ang Love Radio Jensen noong June 20. Bumalik na po tayo on air. But kami po ng mga DJ is not complete pa kasi yung loob ng booth namin. So, ang importante lang po yun is kinahanap kasi ng mga tao, lahat ng mga DJ, sino daw, saan na daw kami. So yun na nag-live kami last day. So grabe yung tuwa ng mga viewers namin kasi nakita nila na buo pa ang Love Radio. And of course, naririnig nila. Ayan. So, Alam mo, in the shout same... out sa The Generals. Oo, 'di ba? And shout out din na matindi sa MBC Media Group kasi ibig sabihin talagang mabilis din kaming kumilos. Kung nabalitaan mo yung sunog na nangyari sa amin nung 2019, I think oras lang or minuto lang na nawala kami sa ere. Pagkatapos nun, bumalik kami kaagad sa ere. Ganon. So, ganon talaga. Parang Alex Ayala na kahit na nadapa, babangon pa rin. 'Di ba? So, apakagaling, apakahusay. Love Radio ikaw ba, Jensen. Nicole, nakapunta ka na ng Jensen? Hindi pa, hinintay lang natin na imbitahin tayo ni Sir Vince. Sir Vince, baka naman. Oo. Tapos Pagka okay na, bakit alam ko hindi? nakapunta ako ng Jensen dati at nakapunta ako ng Love Radio. Hindi ko alam kung yun yung building na yun na napuntahan ko. Gaano na ba katagal yung yung station diyan? Pagkakalam ko, sir, nasa 2019 or 18 yung building na ito nilipatan nila. Nasa Maganda ibang siya building eh. pa yung napuntahan Isa ko ito sa dati. mga magagandang na-renovate kasi nga yung sinasabi ni DJ Dax kanina na may isang buong mirror. Para siyang overlooking Yes. siya eh. Oo. Ganun Yes, yung overlooking. ganun yung style. Maganda siya eh. Ganun yung style niya eh. So, yun. Makikita So, mo yung view ng Jensen. Oo. So again, DJ Dax, siguro invite mo na lang yung mga nakakapanood sa atin na online na syempre medyo din to sila parang curious na rin din sila sa'yo kung paano ka magprograma sa Yan. radyo. So aabangan ka rin din nila. So this is your opportunity to invite yung programa mo, promote mo. Anong oras ka nila mapapakinggan? Yes po, hello mga kabisyo. Once again, I am DJ Daddy Dax
ng 11.5 Love Radio Jensen. So mapapakinggan ninyo ako, no? Simula alas 4 ng morning until 8 o'clock ng morning sa programa Pinoy Gising Na, and of course ang Morning na Love. So wala tayong mga topic. Ang ginagawa lang po ni Daddy Dax is magpatawa, no? Maging komedyante tayo kahit despite of those happens, ano? Despite sa mga trials na nangyayari sa akin, I didn't bring that. Hindi ko rin nadala yung mga problema ko sa labas. Hindi ko rin nadala sa trabaho. Kung ano yung program ko, kung gusto ko magpatawa. Kaya ko magpatawa ng tao everyday. Basta makinig lang kayo sa aming istasyon sa 11.5 Love Radio Jensen. And of course, shout out din pala kay Sir Vincent at Attorney Rina. Thank you so much sa sobrang napakabilis na action. And of course, may trabaho pa rin kami. Yes! May trabaho ka pa! Oo. Naisip niya may trabaho pa. Kaya nga, totoo naman din eh, di ba? Alam mo, yun yung sinasabi ni attorney. Sabi niya, Dax, huwag ka mag-alala kasi may trabaho ka pa rin. Oo. Gitawanan niya ako, huwag ka mag-alala. Correct, may trabaho pa rin. Nung tumawag ka nga daw kay Sir Vince or kay Attorney Rina, ang una mong sinabi is wala na yung building. Parang wala na yung station, yun yung sabi mo. Tapos sabi niya, what does that mean na wala yung station? Kasi parang napaka-imposible yung mawala talaga actual yung stasyon at literal pala talagang nawala, di ba? Pisa talaga, kita mo pisa eh. Ayun. Gusto naman natin mag-trending yung Love Radio Jensen pero hindi sa ganung paraan. But anyway, in our hearts, 'di ba? Trending ang iyong pagiging survivor. Yes, So you are so blessed and we hope to meet you in person soon, 'di ba? Hindi naman imposible 'yon. Oo, hindi man kami ang pumunta dito, ikaw naman ang pumunta dito. Bisita ka dito sa Love, kasi sa Manila. sa Jensen, maraming mga Bisaya speaking at may maraming din mga Ilonggo speaking diyan eh. Ano Yes, bang po. Bisaya ka ba yan siya? Ilonggo po ako, Ilonggo. Ilonggo. Ayun, Parehas Ilongga kami, naman parehas pala kami kayo doon. eh. Pareho tayo Ilonggo. Oo, so shout out na sa mga Ilonggo laban na, bato lang bato Ayan. Bato. Oo. So, Dax, thank you kita. Thank DJ you, Dax. DJ Thank Daddy you. Dax. Maraming salamat po. Salamat. Angelico, We are so Angelico. happy to share your story and we're so happy you're alive. And of course, praying for the generals, sa mga taga General Santos. So, laban lang, makakabangon din tayo. Correct. Makakasurvive din. Yes. Alright. Okay, so Yun. mga kabisya, yun po, napakinggan po natin yung kwento ng isang survivor. survivor. Talagang survivor. Ang dami natin pwedeng makuha talaga na ma-pick up na mga lessons pero talagang one thing's for sure, life is short. Yes. And you cannot determine what's going to happen in the future. At hindi ka matutulungan ng yaman mo, ng kasikatan mo. Totoo ng din, lahat. wala. Ayan. Kaya yung Diba? prayer talaga, natuwa ako doon na Nagdadasal siya talaga. Kaya may mga iba na nagdasal lang dahil may nangyari sa buhay. Which is Bago. actually para sa akin naman, Jegs, also a good thing. At least they Parang acknowledge, ako. natuto, di ba? O parang si Jego. Parang ako din naman na kung kailan na nasadsad, saka naman talaga kumapit. Kaya nga, di ba, laging sinasabi, suffering is our direct link to God. Oo. Kasi kung kailan tayo nagsasuffer, doon natin talaga pinaka naalala that we are but small. Pero grabe talaga yung protection kay Dax dahil napaka-prayerful na tao. Talagang sinave talaga siya. True. Galing. God is good. God is good all the time. Laban lang, ha? O siya, mga kabisyo, hanggang dito na lang po. Muli po akong kumikinang ulo, Jego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa,
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakunin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Buhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo.
sige. Isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay. Ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Huh? Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tae. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas ka. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Oras po natin mga kabisyo. Oras na para magpaligaya na naman ang tsupe. Eto na! Love knows no boundaries! Love knows no boundaries! Boundary time na!
Meron kang 1,500 pesos from Love Radio, from ACS, from Charm Fabcon Purple Eternity. Isang in-driver with plate number NKO8314. Congratulations, Kuya Antonio Masional. Antonio! Congratulations sa iyo! Paldo ka ngayon! Paldong-paldo, Kuya Antonio Masional. Nanalo ka ng 1,500 pesos at syempre, pwede mo nang puntahan dito or kung wala kang oras, pupunta na lang yung 1.5 mo Oo, sa'yo. lilipad na Makakarating. lang. Correct. Kasi alam nyo naman ang ACS. Uh-huh. Alam nyo naman ang Charm Fabcon Purple Eternity. Gusto nila maligaya ang mga tsuper. Tama. Diba? Kaya chill ka lang dyan. Basta nanalo ka na ng 1,500 pesos! Wow! Ayan sa mga kabisyo po nating mga driver na gusto rin pong manalo. Simpleng-simple lang ang gagawin. Pupunta kayo dito sa aming himpilan, magpa-register. Kung hindi nyo naman magawa, tune in lang sa 90.7 Love Radio. Correct. Kasi malay nyo, ang mga lakautserang mga DJs ng Love Radio ay makasakay sa inyong sasakyan, masasampal ka ng 1.5. Tandaan, magpasampal ka. Wow! Ganun lang kasimple, ganun lang kadali. Correct. Oo. Exit na po kami kasi itong si Diego Bandido excited na sa cross-examination Gusto niyang marinig ng live ang cross-examination na nagaganap ngayon. Saan ba yan? Ayun sa impeachment. Ayun. O siya, exit na muna po kami dahil susunod na po Maritoni. Sa kanyang programang Love Trip! Hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang muli. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido, na lagi po nagpapaalala sa inyo, whatever you do it all for the glory of God. At ako naman ang kumikinang ina mo ang babaitang sa sobrang tindi ng pangadig. Kailangan pahinga ako po, si Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Power of boy. Metro's #1. Love Radio. Basic!